Ano naman ito, 80 pesos agad. Wala bang mas mura? Pinakompute yung mga pagkukulang ng mga jowa ko, gano'n. Wala bang matibay-tibay nito? Yung paglalaban ako. Ikaw nga, isang kulit ko lang dito. Wala na to eh. Bolero talaga kayo mga lalaki. Sanay naman ako sa parang totoo na. At hindi kasha yung card ko. Taray, may paraan para magkasha. Ipilit mo yung pagkasha sa sarili mo. Minsan nag-work, di ba? I love sangria. Lalo na yung white wine na sangria. I love sangria. Okay, so normally sa flat lake, kailangan tama yung distance, no? Minsan dumidistansya din sila ng tama. Framing, sis. You can take the shot. Diba? Honest review ang gagawin natin. And mamaya ang feedback time. Okay, flat lay BTS. Ayan. Ang magka-flat lay ay si Jaggy Jaggy. Paano kung nakaka-experience ka ng food na hindi masarap, nire-review mo siya? What's up guys? Welcome back to my channel. At ngayon, nandito ako sa Shangri-La ang arte. Dito sa Wobbly Pan. Kasi I have two shoots right now. Isa not dito. Isa summer and juicy. And I'm gonna show you like an in-depth like BTS of how we actually do it here. And I think they're here na. Medyo ilang minutes akong late. And oh my gosh, they're here! Hi! Hi, love, I miss you. This is Lorna. Ayan, so mamaya na ulit. I'll just fix myself. So these shades are from Baobab. Is it Baobab? Basta yun. Binigyan nila ako ng marami. Yung mga daming mga eyewears, mga besh. Iba wala naman siyang mga grado. So yeah, oh my gosh. Akala ba rainy season na pero oh my gosh, tag-init pa rin at sa sigat ng araw mga beshi. So ngayon, here in Wobbly Pan, ang pagkain nila dito ay Spanish foods. I'm gonna show you all the BTS. Okay, and feature their products as well. So, maya-maya hinintay lang namin kompleto kami and I'll show you everything, like everything that you need to know. BTS, kung paano namin ma-achieve itong mga pictures, i-show ko sa inyo. So, just watch until the end. Nagkakalagi yung pinakamagaling mag-vlog. And because Okay, they have sangria. Ay, thank you po. Thank you. Arte. Thank you. I love sangria. Lalo na yung white wine na sangria. I love sangria. So sa mga shoot, hindi naman kailangan lagi nakamagandang camera. Pwede rin mga phone cameras, right? Magaganda ang mga phone cameras ngayon kasi ang ganda ko, malamang, di ba? mas easy kasi angle lang konti, pindot, tapos ka na. Hindi ka tulad pag naka SLR car mirrorless. Tutok-putok, tagal yan. Kasi ipo-focus mo pa. Ayusin mo pa kung saan nakafocus. Yes! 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 Uy, may factor din yung yung area kung saan ka mag-shoot para maganda yung lighting ng food mo. Like kami nasa corner kami. Hindi nyo makita yung kagandahan ko. Hindi nyo nakikita, ma'am. Anyways, or kung hindi nilalaban ng lighting, meron tayong literal na lighting also. Ganon. But may ano mga factors to factors to follow para maganda ang flat. Ba't ikaw nag-iisip ko ba? Ako gusto ko kalat-kalat. Kalat-kalat. Dapat magmukhang marami. Oo, properly na nakaspread. Okay, and then the color of the plates, no, matters. Yes, dapat balance. Okay, so normally sa flat lay, kailangan tama yung distance, no? Minsan dumidistansya din sila ng tama. Wow, so fair! Tapos, what else? Sometimes, no, kailangan yung plate. Yung color ng plate,
kailangan nagko-contrast sa table. Like this one. Right there. Tapos, okay, may mga props tayo paminsan-minsan. Tatakpan natin ang mga pagkukulang. Kailangan natin ng mga panakip butas para pag pinicturean ay perfect. Framing, okay. You can take the shot. Ganda mo. Idadaan pa yun sa gilid ng building. Okay, eating time. So ayan, tasting time. After all the picture taking, tasting time. Tapos i-review nila ng honest, diba? Honest review ang gagawin natin. And mamaya ang feedback time. Oh. Mainit. Parang pag umahal niya sa akin. Ang sarap niya ha. Wala pala. Sorry ah. Nag-illusion lang ako. Kain mo. Kain. Thank you. Oh my gosh, they have shrimp. I know. Squid ink croquette. That's it. Nilakad mo. Look. Pare, di ba? Ang sarap. Ang sarap. Grabe yung pork, mom. Nakita mo yung pork? Sabi! Sabi! Ayun, oh. Ay, ito, please, for ano na. Grabe! And the paella una na. Yes, Donna, taking that shot. Yes, yes, queen pose. Yes, queen. Yung pork na nung isa. Oh. Ay, lumalapit siya mo. Ayan na, ganda. Ano? Heart attack mo. Okay, I'm now at the second stop, which is Tio in Tomas Morato. And what they're featuring here are Filipino dishes na, what do you call this? Fusion ba yun? Or whatever? Pero they offer kasi local beers also. Pero yeah, I mean, ang papakita ko dito mga BTS, mga moms, hindi yung pinaka-actual na, well, may konting actual review, but mga BTS kung paano na na-achieve yung mga photos sa ganito, sa Instagram, mga ganon. So yeah, keep on watching. So normally, we don't like shooting at night, pero dahil night, meron kaming mga pailaw, ganyan, para maganda yung lighting natin sa ating mga food yun. Flatlay! Woo! Flatlay na naman si Joggy. At may pailaw tayo ngayon from Sir Carlo. So, yan, photo shoot again. Ayan, ang daming ilaw mga moms. Totoo yan. Yan. Para fresh tayo sa picture. May this fresh now? Okay, Flatlay BTS. Ayan. Ang magka-Flatlay ay si Joggy. Ayan. You can add him on Friendster. Follow him on Instagram, Jogben. So pagkatapos yung Flatlay, ito na yung tsura ng photo. Ayan. Parang akong tanga. Hi! This is Jel. Hi, Bing Jollibee. Ang dami-dami niyang vlog. Siya yung pinakamasipag mag-vlog sa amin. Ito pa pala. Ayan, yung light Si na sa Dayan, tabi. Diyos ko yung mga vlogger talaga. Side. Mga veterans, gano'n. Veterans. Hi, Tina. Hi. Gusto na ba? Joke. What if nakaka-encounter ka ng... Hi mo. Hi, Carlos.
Best in culture to. Ang ganda na makeup mo ngayon, ma'am. Thank you. Oo. May question ako sa'yo. Me? Yeah. What? Paano kung nakaka-experience ka ng food na hindi masarap, nire-review mo siya? Oh, I try to be as truthful and honest as possible. So, both good and bad, I also put it. So, sometimes I highlight more of the positive, but I still mention somehow yung negative and room for improvements. Wala na. Yeah. Ayan, very true. That answers kung totoo ba yung mga pinopost namin, kung sponsor, totoo bang masarap, okay? Props talaga para ma-fill in mga panakiputas. Margin mo. Hi! How do you review your, the products? Bad reviews. Pag hindi masarap yung food, anong ginagawa mo? Tinatago mo ba? Sinasabi mo lang na masarap? Sinasabi ko yung good things about the product on publicly. Of course, you need to know the good things and why you should buy it despite the bad feedback. Yung bad feedback siguro, direct ako na sa may-ari. Pina-personal mo na siya. Of course, Yeah. they have the opportunity to make it right naman. So anything that you're saying, everything that you post sa Instagram mo, by the way it's here, no, Yeah. everything na pinapost mo ay true, walang keme na masarap talaga lahat. Kung masarap talaga. Okay, good. So totoo tayo dito. Of course. Madami dito mga manloloko. Oh my God! Sino yan? Ayoko kung masyokit yun, hindi siya nakakashikit. Okay, eating time. Ayaw mag-focus. Focus ka sa akin. Ayan. What's veggies only? Eating time! Woo! Natutuwa ako kasi pag kumakain kami, usually malamig na yung food, ito mainit pa rin, ma'am. Sabi mo lang Dumudugo yung ilong. Western order? Let's try the caldereta. This is caldereta. The caldereta is so tender. It's very tasty. And their sinigang soup is so acidic, you know. Okay. They have their own blend of ice and their straws, guys, are edible. As in, they're made of tapioca. They're made from tapioca and rice. I'm actually eating it right now. Ang sarap. This is, what's this? Turon, okay, with gabi ice cream. Oh my God. Ito yung presentation, no? With cherry. Oh God. This is palitaw. Yes. Palitaw, ma'am. Ginawang parang mochi. Ang sarap, no? Taste it, Tina. What? Taste it. Huh? Taste mo. Taste that. Mapakit lang ako. Oh, best. Oh my God, I'm gonna have another one. Asan yung, ano ko? Akin ba to? Thanks, dear. Thanks. Panalo, hindi ako nagbibiro, ma'am. Okay, we are going to try this, what do you call this? Lengua caldereta nachos, okay, with quesong puti cheese melted on top. Are you guys hungry right now? Check na natin. Okay, let's try it, ma'am. Oh my gosh, darling. Oh, thank you, kuya. Tawag dito. Napaka-proactive na mga service dito. If you guys don't know what lengua is, it's
the tongue of the beef, of the cow. Oh my gosh. Oh my God. Ang sarap, ma'am. Oh my God. Yung ano daw, yung pinaka-nachos pag natuna, para siyang lasagna. Super popular daw here. Oh my God. Panalo guys, panalo to. Buy this. Okay, nandito tayo dahil gusto ko pong may pakita sa inyo ang kanilang weekday promo. Ito ba ay luto mo yan, ma'am? Oo, meron silang yakiniku, ma'am. Yes, ito na natin. Laban. So, nandito pala ang aming treasure chest. Treasure chest, andito oh. Oh my gosh. Serious?